IFM News. Earthquake alert. Idol Dennis, come in. Iti Burgos Ilocos Norte, gaputawan tinagdala ng tradisyon, iti nagsarunong ng grade na pasaran, iti napalabas ng aldaw. Iti 5.8 magnitude, yunarik na, iti pasukin, hindi 4.4 iti kalman, iti Burgos, segun kini Mayor Garcia, kitawan ng iti nagdali structure, iti nakamak iti, pati pa iti lighthouse, iti Burgos, kaya tanatalget iti kasad na, agraman na dumapay ng edipisyo, iti nakamak ng ili. Ngayon, iti kalman, segun kini Mayor Garcia, damit na iti nagulaw kuno, estudyante Idol Bernard, iti napasambak na ginginad, mas daungar ti Mayor ta, iti nagpigpisa, awan nagulaw, iti timapsot, adakan matel, iti nagulaw estudyante. Vertigo. Student. When iti Marcos, iti Burgos Agro-Industrial School, iti nakapasaran na iti may pangarap estudyante nga nakarik na iti panagulaw. Pasuman tinuman tayo, kini Mayor Garcia, pangipalang effect gingined, iti Burgos Ilocos Norte. At ano yan, pinakatulong sa mga mundo, yan ito naman, dahil ng order ng pag-isalatin assistensya ng klase o kasi yung mga observation. So, ito yung mga natin, pero sabi natin ng mga asal sa mga standard. Sabi namin, may mga apels sa nakapagpapatest ng tayo. So, sa awan ng Diyos na mga nangyari, at may mga natin pagsabi school. Pero, yung sunod, kanina, nagtasalan natin doon sa mga yung school na Iti estudyante nga nakarik na ti panagulaw, ay iti may katpakad sa aran. Iti pagkadalan gamin noon, dakat mga tingatong level, iti building kaya nagpisa di jay panagkayag na. Siguro, kabulbulon di panag-nervous da, yung panagpanik da, so ada rin kayo nagulaw, gapo pa naglarik na panag-inkinid naman, iti pasadak Burgos, iti laing nga kalman. Ganito pwede kasta, segundo Mayor kita talaga iti school buildings, ngayon kita yung daamangan, taga iti cracks, kenda dumapay yung so far, aung pa iti update manipot yan diararen, iti Burgos kalpasad ingilid, iti lang siyan, iti kalman, nga narik na iti Burgos Ilocos Norte. Idol Dennis Alipio, Tatak, Aramen.